What up, freaks? We're on our third episode of our merienda series. Gagawa tayo ngayon ng Malunggay Puto. Ano puto? Malunggay Puto! Ginawa namin ng twist ang isa sa paborito at popular na kakanin ng mga Pinoy. Curious na you, curious na din us. Rekta na! Two cups of all-purpose flour, 2 tablespoons of baking powder, 1/4 to 1/2 cup of powdered milk, half cup of fresh malunggay leaves or powder, 1 cup of sugar, 1 cup of milk, 2 eggs, melted butter, cheese for toppings, at food coloring. Start tayo sa pag-brush ng ating puto mold gamit ang melted butter or cooking oil. Ginagawa natin ito para maiwasang dumikit ang ating puto at para madali ito matanggal. Ilagay sa blender ang malunggay leaves at asukal kasama lahat ng wet ingredients. Ilagay ang blended mixture sa flour. Ilabas na ang paboritong whisk at umpisahang haluin ang mixture. Isama na din ang ating baking powder at powdered milk. Huwag mong i-overmix. Kung nakukulangan ka sa kulay, pwede ka magdagdag ng green food coloring. Salamat, Shopee! Gamitin ang ating batter dispenser. Magtabi tayo ng konti para sa ating art project mamaya. Lagyan ng food color of your choice. Maglagay na ng mixture sa ating puto molds. Huwag punuin dahil aalsa pa sila. Since bawal pa lumabas para mag-outing, dito na lang tayo mag-drawing. Pero tuloy ito ah. Artsy-fartsy, color-color. Hanep! #artist. Wow! Pwede na natin silang isalang. By this time, dapat kumukulo na ang tubig sa ating steamer. Like this oh. Steam lang natin sila for 10 to 15 minutes. Wow! Editing magic! Iba lumabas. Gumawa din kami ng may cheese toppings. Ay, tapos na pala. Rekta na! Welcome to our online exhibit. Pagmasdan ang aming mga obra. Perfect din itong gawing bonding experience with your kids, especially kung mahilig din sila mag-drawing. Ilang puto kaya ang kaya mo kainin sa isang upuan? Comment down below. Para sa mga susunod na panalong recipe, please like and subscribe. Veggie Freaks, out!